Amazing day mga ka-amazing. RJ Avila po pala, Team Elite Founder ang inyong lingkod. Ka-amazing, kung magustuhan mo man ang konsepto ng aking channel, naway wag mong kalimutan i-like, i-share at i-subscribe para mas madami pa ang matuto at magtagumpay sa buhay. Stay safe and God bless. Kaibigan, meron akong ibabahagi sa'yo ng isang maiksing kwento. Baka narinig mo na rin itong kwento na ito. Pero, para lubos nating maunawaan kung ano ba ang parte ng buhay natin ang dapat nagtagumpay na pala tayo, pero napalampas lang pala natin ito. Ang kwentong ito ay naging inspirasyon ng mga milyon-milyong mga tao sa anumang sulok ng mundo. At isa sa mga dahilan, kung bakit sila naging matagumpay sa buhay. Handa ka na ba sa ibabahagi kong kwento kaibigan? Ang pamagat nito ay Ang Kwento ng Tubong Daluyan ng Tubig. Nagsimula ang kwentong ito 300 years ago mula sa isang maliit na baryo. May dalawang magkaibigan sila ay sina Pablo at Bruno. Nagkasundo silang dalawa na pareho nilang aabutin ang kanilang mga pangarap sa buhay at mabubuhay sila ng masaya at masagana. Pero may malaking problema ang baryo nila dahil wala silang mapagkukunan ng tubig. Ang pwede lang nilang pagkuhanan ng tubig ay yung malayong ilog na nasa tuktok ng bundok. Kailangan nila ng solusyon sa problema nila sa tubig. Handang magbayad ng isang dolyar kada isang timba ang mga taga-baryo sa kung sino man ang magprepresenta na magigib ng tubig mula sa ilog sa tuktok ng bundok. At nag-usap ang magkaibigan na sina Pablo at Bruno na sila na lang ang tatanggap ng trabaho. Dahil sa napagkasundoan nila noon, nasabay nilang aabutin ang kanilang mga pangarap. Halos magkapareho itong si Pablo at si Bruno. Pareho silang matyaga, parehong masipag, pareho din silang may mataas na ambisyon sa buhay. Pero may malaki silang pagkakaiba pagdating sa diskarte. Si Bruno, ang ginawa niya, araw-araw siyang umaakit ng bundok. Araw-araw siyang nagiigib ng tubig galing sa ilog. Binabayaran siya ng mga taga-baryo sa bawat timba na nadadala niya Masaya si Bruno dahil kumikita na siya ng malaking pera. Ang naisip pa niya, pag tinuloy-tuloy niya itong bagong trabaho niya, makukuha niya lahat ng mga pangarap niya. Naisip din niya na mas lakihan yung timba para mas lumaki yung kinikita niya. At ganun din kay Pablo. Pero isang araw may naisip si Pablo na magandang ideya. At dali-dali niya itong sinabi kay Bruno. Ang plano ni Pablo o ang diskarte ang gagawin niya gagawa siya ng isang malaking tubo. Ikokonekta niya yung mga tubo na yun mula sa ilog papunta sa baryo. Yung tubo na yun ang gagamitin nila para mas mapadali ang paghahatid nila ng tubig sa mga taga baryo. Kapag nagawa nila ito, ay hindi na nila kailangan mag pa ng tubig mula sa tuktok ng bundok. Mas marami din silang tubig na mabibigay sa buong baryo at mas malaki ang perang kikitain nila. Kaso nga lang, hindi madali tong naisip ni Pablo. Ilang taon din ang kakailanganin para magawa yung plano na yun. Kaya hindi din pumayag si Bruno. At ang sabi niya kay Pablo, Pablo, aking kaibigan, maganda ang ideya mo pero ayos naman ang trabaho natin at kumikita naman tayo ng malaking halaga. Kung aabutin pala ng ilang taon yung plano mo, sayang naman ang kikitain natin araw-araw. Ayos na ako sa trabaho ko kaibigan, sambit ni Bruno. Pero hindi nagpatinag si Pablo at itinuloy pa din niya ang plano. Araw-araw ay hinahati ni Pablo ang oras niya sa pag-iigib at sa ginagawa niyang tubo. At kadalasan pa ay mas madami na din siyang nailalaan na oras para sa plano niyang ito. Nagsakripisyo muna pansamantala si Pablo dahil nakikita niya na kapag nagawa niya ang pinaplano niya mas magbibigay ito sa kanya ng mas madaming oras at pera. Kaya ang ginagawa niya ay lahat ng kinikita niya sa pag-iigib ipinangbibili niya muna ng mga materyales at kagamitan para sa ginagawa niyang tubo. At yung natirang kita ipinangbibili naman niya ng pagkain at iba pang mahalagang bagay. Kumbaga, hindi muna inisip ni Pablo ang mga luho sa buhay. Ilang araw, buwan at taon ang ginugol ni Pablo sa paghuhukay ng lupa para mapatayo niya yung tubo. At yung ibang taga-baryo ay pinagtatawanan na siya dahil hindi nila maintindihan yung ginagawa ni Pablo. Si Bruno naman, araw-araw pa din kumikita sa pag-iigib ng tubig. Kahit na medyo malayo yung ilog at nakakapagod ang pag-akyat baba sa bundok, ayos lang. Madami naman siyang pera at nakabili na din siya ng sariling bahay at baka galing sa mga kinikita niya. Pagkatapos niyang mag-igib ng tubig, naglilibang siya sa isang bar sa baryo nila at binibili na din ni Bruno ang mga luho niya sa buhay. Ang hindi niya napansin, unti-unti nang bumibigay ang katawan at kalusugan niya dahil sa pagbubuhat ng tubig at sa pagakyat baba sa bundok araw-araw hanggang sa nagkasakit ng ilang araw si Bruno at natigil ang pasok ng kita. Naalala niya bigla ang sinabi na plano ni Pablo, na tubo na daluyan ng tubig. At dumating na nga ang araw na pinakahihintay ni Pablo, na kumpleto at natapos niya na ang kanyang mahiwagang tubo. Tinawag niya lahat ng tagabaryo at sinabi niya sa lahat na handa na siyang maghatid ng tubig para sa lahat. Binuksan niya yung gripo at tuloy-tuloy na umagos ang tubig mula sa tubong ginawa niya. Tuwang-tuwa lahat ng mga taga-baryo. Dahil ngayon, kahit gabi o umaga, ay meron na silang mapagkukunan ng tubig, anumang araw at oras. Ang maganda pa, mas malinis at mas mura din ang tubig ni Pablo. Tuloy-tuloy ang pagkita ng pera ni Pablo kahit hindi siya magtrabaho. Kumikita pa din siya ng pera galing sa tubong ginawa niya. Sunod na ginawa ni Pablo, inalok niya din sa ibang karatig na baryo ang mahiwagang tubo niya. Habang may umaagos na tubig sa tubo, tuloy-tuloy ang pagkita ni Pablo. Kaya talagang yumaman ng husto itong si Pablo. At nakuha ang lahat ng mga pinapangarap niya sa buhay. Ang maganda pa niyan, tinutulungan pa rin ni Pablo si Bruno at tinuro niya kung paano siya naging matagumpay. At si Pablo ang naging founder ng Maynilad at Nawasa. At diyan nagwawakas ang kwento. Biro lang yung sa huli. Pero anong moral lesson ng kwento? Marahil narinig mo na ito dati. Ang kwento na ito ay ang Parable of the Pipeline na mas pinalawak at isinalin ko sa Tagalog para mas lubos nating maunawaan. Refleksyon ito ng buhay nating mga tao. Ikaw ba ay nagsusumikap sa pagtatrabaho? Kung oo, mabuti kung ganun. Pero sa panahon ngayon na nagsisitaasan na lahat ng mga bilihin at mas lamang na ang gastusin kisa sa kinikita, kaibigan, dagdagan mo lang ang pagsusumikap mo ng tamang diskarte at tamang oportunidad, kagaya ni Pablo, na bumuo ng passive income niya, na kahit tulog o nakabakasyon may pumapasok na income o kita. Marahil marami ka nang narinig na oportunidad pero nilalampasan mo lang ito. Ngayon, kung ikaw man ay umabot pa sa panonood hanggang dito, payo ko sa iyo kaibigan, tapusin mo hanggang dulo dahil bibigyan pa kita ng mga tips at isang napakagandang oportunidad na pwedeng pwedeng makapagpabago ng buhay mo, kagaya ni Pablo. At kung paano ka ba makakabuo o makakapagpatayo ng pipeline mo o ang ibig sabihin ng sarili mong negosyo. Ipapaalala ko lang sa iyo kaibigan, buksan mo lang ang isipan mo sa ituturo at ipapakita namin sa iyong oportunidad. Ang mga pangarap matutupad lamang yan kapag araw-araw mong binubuo at may lakas ka ng loob na gawin ang mga bagay na hindi ginagawa ng iba. Handa ka na ba maging katulad ni Pablo? Kung ang sagot mo ay yes, maaari mo bang i-comment ang yes sa comment section? Bibigyan kita ng dalawang option. First option, magiiwan ako ng impormasyon ng negosyo na nasa link description at i-message mo lang ang taong nagpasa sa iyo nitong video na ito para maturuan at magabayan ka kung paano mo sisimulan ang negosyong babago ng takbo ng buhay mo at ng pamilya mo. Second option, kung ikaw man ay nandito ngayon sa aming live presentation, congratulations! Dahil masasaksihan mo kung paano ba binago ng ganitong oportunidad ang buhay ng sa sa'yo ng negosyong ito. Kung handa ka na malaman, i-comment mo lang ang ready sa comment section. Kaya't halina't, sabay-sabay natin ibigay ang 100% ng focus natin sa oportunidad na magbibigay din ng Inaasam-asam nating tagumpay tulad ni Pablo at nang mag-share sa atin ng AP Corporation Business, Umbrella of Opportunity. Thank you, stay safe, and God bless.